Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! It's me again, Nica Gantalao, your girl, Nica! And for today's video, I'm gonna share to you the 60 tips of YouTube content to boost your YouTube channel. So, sa mga bago dyan or mga small YouTuber katulad ko or yung mga bago pa lang gumawa ng YouTube channel nila. So guys, dito ko na lang ilalagay yung 60 tips na sasabihin ko sa inyo kasi wala tayong para mas madali nyo ding makita. So ayan guys, may kudigs tayo kasi madami-dami din yon, baka makalimutan natin at saka paulit-ulit tayong mag-take. First tip is how to make a YouTube channel. So, dahil especially ngayon, quarantine or nasa pandemic tayo, lahat ng mga tao na nabuboard sa kanilang bahay ay gumagawa sila ng kanilang YouTube channel. So, pwede tayong gumawa ng tutorial para may guide sila. Ayun. So, second, how to grow your YouTube channel. How to gain Instagram followers. So guys, ito hindi ko to alam kaya baka pag ginagawa mo. Baka pag aralan. Baka soon pag-aralan ko itong how to gain Instagram followers. So fourth, how I edit my videos. So, ayan, madami-dami na din yung gumagawa ng mga ganitong tutorial. 5. How to edit my photos and Instagram. 6. How to edit thumbnail. 7. How I edit my intro. So, ayan guys, kaka-upload ko lang ng new intro ko. 8. What's on my phone? Gusto ko din itong gawin. 9. Bag raid or what's on my bag? Yung mga ganyan. So, sobrang init guys. Kasi parang umuulan na dito sa amin kasi medyo madilim-dilim, makulimlim na. So, number 10, room tour. Kung tsada yung mga room nyo kasi sa akin hindi ko pwede guys. 11, house tour. Especially yung mga magaganda yung bahay. Kahit naman hindi magagandang bahay, kung proud naman tayo, diba? Pero kaso, nasa agusan yung bahay namin, hindi pwede. Ayun. 12, DIY videos. Yung DIY na mga clothes, DIY na mga lamp, DIY, lahat-lahat na mga pwede nyong gawin. 13, morning routine, night routine, day routine, week routine, charot. So, mga ganyan guys. Pwede din yun. 14 na tayo. Skincare routine or hair care routine. Yung mga ganyan guys. 15, study tips. Guys, hindi ko to siya pwedeng gawin kasi parang wala naman ako kahit ano lang yung mga tips na ginagawa ko wala talagang naka-specific sa akin or basta guys. 16, makeup tutorials. So wala naman tayong masyadong makeup guys, kulang-kulang din, crazier, kulang-kulang ang mga makeup natin, wala tayong yung mga sunod-sunod na mga mga etc. 17, makeup review or makeup collections. Sana all may collection. 18, how to stay motivated. 19, 100 layers of blank. Like it could be lipstick, foundations, and everything. 20, GRWM, get ready with me. So, pwede natin gawin yan guys. Guys, umulan na dito. Sana marinig nyo ang boses ko pero
hindi pa masyadong malakas. So, 21 na tayo, which is, Blanc does my makeup. Pwede father does my makeup, mother, sister, brother, and everything, friends. Lahat-lahat, pwede. So, 22 reaction videos. Gusto ko itong gawin, guys, especially sa reaction ko sa mga movie na, lalo na kapag kakaiyak, talagang iiyak din ako, guys. Share ko lang. 23 dance covers, song covers, kung mga magagaling kayong sumayaw, magagaling kayong kumanta, sana all. 24 15 facts about me or about you, yung ganon, magpakilala kayo sa inyong sarili. So 25 how to be a productive. So 26 how to cook or cooking videos or mga tutorials, guys. Yun, pwede din yun. Marami naman din nanonood ng mga ganyan at marami na din gumagawa ng ganyan, kaya tsadahan nyo na, guys, gawin nyo na. So 27 28 na, unsa man niya kung numbers mo magnahubog. 28 na, wala ng 27. 27 best free apps. Ayan, para hindi na tayo babayad, di ba? Free nga eh. Kaya nice din yun, guys. Sa mga may alam dyan, i-share nyo na, di ba? So next, 28 try on haul. So sana all maraming pera dyan, kaya makapag-haul kayo. Katulad sa akin, wala naman akong pera kasi wala akong work. 29 letting my followers decide what I eat. Oh, di ko to kaya, guys, kasi baka mag-request sila ng yung mga social foods dyan. 30 tips mobile games. So pwede din to yung mga Mobile Legends, Minecraft, Minecraft ba yun? Alam nyo, guys, wala akong games sa phone ko kasi, di ba? Sabi nila nakahang daw yun. Kaya 31 a day with me. So wala naman akong masyadong ginagawa sa araw eh, kaya sobrang bored ng day ko, guys. Ay, pwede siguro isama ko kayo sa aking class soon. And 32 is editing apps for iOS and Android. Malaking tulong din to, guys. Sobrang malaking tulong din to sa mga marunong mag-edit dyan. Gawin nyo na yung mga apps na pwede natin gamitin. So 33 is song recommendations. Oh, sobrang saya to, guys. So 34 life hacks. Life hack. Kaya gawin nyo na, guys. Oh, ang ingay ng aso. Quiet. 35 is 7 seconds challenge. So, guys, baka gusto nyo akong i-dare, pero dapat sa mall tayo. Hindi pwedeng kain-kain lang yung gusto ko, yung mag-shopping, charot. So, oh my god, ang ingay. 36 product review. So wala naman tayong i-review na product, guys. Kaya sa mga may product dyan, gawin nyo na, review nyo na, at share nyo sa amin kung maganda ba siyang gamitin. So 37, gusto ko to, guys, mukbangs. Ginagawa mo. Baka naman may mag-send dito sa akin ng mga food, imumukbang ko. Tatanggapin ko yan, guys. Share lang. Baka naman. So 38, reacting to old pictures
our videos. Hala, makikita natin yung mga mukha natin before, guys. 39 TikTok compilation videos. So, guys, meron na ako nito kaso nahihirapan ako kasi maka-copyright siya, guys. Maraming videos na nakaka-copyright siya, pero alam ko naman kung paano siya i-remove kaso medyo matatagalan pa, kaya hindi ko na lang siguro isama yung video na may copyright, kaya para diretso-diretso na, diba? So, i-upload ko soon. And 40 is travel vlogs. Sana all. Ako, wala talaga akong pera pang travel, guys, eh. Dito lang sa downtown. Dito lang sa downtown, guys, paano patuyok-tuyok. Unsay Tagalog sa patuyok-tuyok? Paikot-ikot. Paikot-ikot. So, 41 collab videos, especially sa mga friends mo dito sa YouTube. Pwede kayong mag-collab. Guys, ang collab, okay lang yan kapag wala ng COVID para safe tayo, diba? So, 42 try to laugh challenge. So, sino gustong makipag-challenge sa akin? Kasi sobrang hirap akong patawanin, guys, eh. Lalo na kapag ganitong challenge. Try to laugh challenge. Mahirap akong patawanin kapag challenge, pero kapag hindi challenge, tatawa talaga ako, guys. 43 who's most likely to challenge. So, pwede rin to, guys, kapag may kasama na ako. Kasi si Rhea, iniwan ako, kaya wala akong kasama sa pag-games ng mga games na dapat may kasama. So, 44 whisper challenge. Gusto ko din to, guys, na gawin kasi sobrang saya to at sobrang nakakatawa talaga to, guys. Feeling ko maiihi ako dito. 45 indoor games ideas. So, sa mga mahilig dyan, indoor games, i-share nyo na yung mga idea na nalalaman nyo. Diba? Para malaman din namin. So, 46 never have I ever. Maganda din to, guys. Gawin nyo na. Baka soon magawan ko to ng video. 47 Jojowain o Tutropahan challenge. Gusto ko din to, guys. Ginagawa mo. So, 48 how to make slime. Ako, guys, hindi ko alam kung paano, pero kung gusto ko naman, pwede naman ako mag-research, diba? 49 educational videos. 50 unboxing videos. Sana may i-unbox ako, guys. Wala. Sana naman mag-send kayo dito para i-unbox ko. Char. 51 ASMR. Ginagawa mo. Diba? Sana sa mga makagawa nito. Ginagawa mo. 52 everyday essentials. Yung lugaw ba is essential? Char. 53 eat it or wear it. So, gusto ko din to, guys. 54 Q&A. Hindi naman tayo si Miss Universe, guys, para mag Q&A, pero baka soon magawa natin to ng video. So, 55 prank videos. Gusto ko to, guys. Gusto ko to, guys. Prank call, yung mga prank na yan. Gusto ko yan, guys. Pero sana ako hindi i-prank. So, 56 3 AM challenge. Okay din siya, pero takot ako eh. So, 57 food color challenge.
challenge. Like yung yellow color ba yun? Yellow food a day, mga ganyan. 5-8, how to remove watermark for the any kind of editing apps. Mga tutorial guys na like yung sa KineMaster or KineMaster or sa pag guys, ang tamang pagbigkas, charot. 5-9, how to remove copyright claim. Alam ko na guys kung paano i-remove yung copyright claim. The last but not the least, how to put end screen in our video. So, alam ko na din to guys. Sana all. Pero guys, baka soon ko pa siya magawa ng video. Kasi talagang pag-aaralan ko na siya ng maayos kung paano ko siya tutorials inyo. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Don't forget to ring the bell all for more upcoming videos. So, see you on our next vlog guys. Bye! World, mabisaya girl. Stress na ng madaling araw, pero eto ako, gising na gising pagkat di ka